No, wrong. Sakto na. Tong. Okay. Bantay sunok ha. Okay. Giyon na niya mo? Saan pa to? Oh. Try the new CDO Homestyle Condi. May pipi sarap na simot sarap. Bukas-bukas niabot na sa akong likor. Ayun sa akong mama, pitik. Wala lang kapasula at tulog sa tulog kasi mana. Wala dudayon ang akong bukas-bukas. Labis dyan o ipitibo ang pitik. 500. Malay na ako, konektado ko. United Mall. Si Palino na ni. Ahora que fuera ang virus, mag-United Mall. Kita. Ay, ganito na bitwa. Ito overall sa kinisalas ko sa Pilipinas. Ang kapag lubong, sabihin na sa ikturang kini, kung daghan ang nangyari o hindi Batalya, dito Director Corporation sa Cebu City Police ang mga politicians ipagigay na matatpuyan sa pagkatakot na virus kaya ang COVID-19 o man na matuta ang nagtao. Ibubulan ni Palya na ang Pilipinas Department o kaya na kapulisan na kita ang mga barangay official mohimog investigasyon ay kalabutan na tingin. Kasama mo sa Cebu City Police Office sa inyong radyo manalo mo naman kaya kita tatalent. Tata RMNBYH. That portion was brought to you. Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. So Kamay na. Kajik lagay one.
No, no, sakto na. Tom. Yes, bilisan. Okay. Bantay stunok ha. Okay.